What's up mga ka-Jfs? Kamusta po kayo? I hope everyone is safe and sound out there. I am Kuya Leo, your new surprise ambassador of Jfs Petals and Services. At sa araw na to, may panibagong special na tao na naman tayong susurpresahin. Nakaka-excite, di ba? Pero bago ang lahat, huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe and i-follow at bisitahin niyo ang iba't ibang social media accounts na meron ng Jfs Petals and Services. We have our Facebook account, Instagram account, and YouTube channel account na naka-flash dito sa baba ng screen. Mag-subscribe na kayo para malaman nyo ang iba't ibang detalye and the best services na may offer ng aming team. Dahil sa Jfs, we don't just create, we captivate. And today, we celebrate the sweetness of love at dadagdagan natin ng sweetness na yan as from Barangay Alianza, San Fernando, nagsa-celebrate ngayon ng 8th wedding anniversary. At nakikita nyo dito sa likod ko, meron tayong bubble balloon, we have cake from Rafa Bells, we have special message from one of the couple, as well as we have this sweetness of chocolates, and of course, meron ditong gift. Maraming regalo na ibibigay natin mamaya, and we are already in set at alam ko ready na rin kayo. So simulan na natin ang sorpresa. Samahan niyo ako. Natin sa Zone 5 Alianza, San Fernando, Camarines Sur, at ating kikilalanin si Mrs. Angeline Cibulo Ramilo na siyang ating susurpresahin ngayon. Napakana ng kanyang napakagwapong asawa. So, halika na. Kasama natin dito yung nanay Ma'am Angeline. Si ano pong pangalan niya na yun? Alicia. Baboy po kayo dyan sa camera. Ayan. Punta na po natin siya. Nakagigil nakakapagalian at kanalahugan nagkakao. Doon po siya. Pero ate, mabait ka talaga ito. Sabay dito ka na pa. Sige po. Sabihin mo natin. Ikaw na po. Ano po balat? Yes! Anniversary ko sa inyo. Kuya, ano po ba ng asawa niyo? Oscar, yan po. Happy 8th wedding anniversary po. And yan po ate, isa po sa handog niya. Para sa'yo, meron po tayong Rafa Bells cake dito. Meron din po tayong sweet na chocolates from your husband. As well as meron tayo ditong gift. The t-shirt, galing din po sa asawa niyo. And of course, ate, masaya po ba kayo? Lumayan po kayo din sa camera. Masaya po ba kayo ate? Parang ginapahan po kayo din. And of course, meron pa tayo dito ate, bubble balloon from your husband. Ayan. Marami pong regalo ang asawa niyo para sa inyo sa wedding anniversary niyo po. So, ate, smile naman dyan. Eh, tingin po tayo din sa camera. Ngayon ate, ano po masasabi niyo sa husband niyo po? Yan po. Tingin po din sa camera ate. Ano po masasabi niyo po sa husband niyo po? Lakasan niyo na po. Ayos na ba? Ano pa ate? Sige pa ate. Ayan nyo po yung mga nanonood. Focus po tayo. Kausapin niyo po, ito po yung asawa niya. Sige po, ano pa sasabihin niyo sa kanya? Salamat. Yan. Sobrang pasasalamat natin kahit napaka-ikli lang ng sinabi niya. Pero damang-daman natin na kinikilig sa... Kinikilig ka ba ate? Palakpakan naman natin sa ate. Yan. At yan, yun din ang asawa niya. And of course ate, bago natin tawagin yung asawa mo, meron ditong ano sa kanya, mensahe para sa iyo ate. Napaka-ikli lang to. Sabi niya, my happy wedding anniversary. Di ko aram kung masusurpresa ka, sana ma-appreciate mo. I love you. Yes! Kuya, dito ka po. Bakit yung mga pictures siyempre siya? Dito ka kuya. Dito ka po. Congratulations po sa 8th wedding anniversary niyo po. Kayo po
si Kuya? Ramil, Oscar. Kuya Ramil Oscar. And yan po kahapon po, pumunta pa po doon sa amin para mabigla po kasi gusto niya maging special ang araw na to sa wedding anniversary niya. So Kuya, meron ka ditong mensahe pero iba pa rin yung personal kayo mag-mensahe para sa kanya. Ano po yung mga ano lang, napakaikli lang message na gusto niyo sabihin para kay ate? Siguro pasensya mo lang kung may kulang ko. Pasensya na lang po sige. Nakabawi pa si Kuya dito sa mga gift niya. Ay, bawi Sana, ba? yan, saro yan sa mga magabawi. Ayun! Ganyan talaga si Kuya. Kaya, paano ba di ba magtatagal yung 8 years kung walang pagkilig, di ba Kuya? Ayun. So Kuya, and ate, isang sweet naman na hug dyan, aunties. Sige naman ate. Para naman sa mga viewers natin dyan. Sige ate. Wala pa kayo ba? Yeah. Ayun! Palakpakan naman natin. Yes! Sobrang, naging masaya po ba kayo ate? Naging masaya po ba kayo Kuya? Sobrang happy. Ay, sobrang happy Sobrang dito. happy. And yan, bago natin sa mga dyan po, papanood po kasi tumamay sa Facebook po and sa YouTube. Marami pong makakapanood niyan. And yan po, yan, mugaway po kayo dyan. Hello. And Thank you. meron po ba kayong nais mga ano lang po, parang tips lang po sa mga bago pong kinakasal pa lang ngayon na nagsisimula pa lang biglang mag-asawa para magtagal. Katulad niyo po, 8 years. Napakatagal na yun and sobrang solid yung samahan niyo. Ano pong masasabi niyo? Ikaw muna Kuya, ano masasabi niyo sa mga... Sa akin lang, dapat makisama kayo sa bawat isa. Kung ano yung problema ng isa, pag-usapan nyo. Anong problema ng isa, pag-usapan nyo. So, walang problema na lulutas kung hindi nyo pag-uusapan. Yun lang. So, yun lang. Yes, nice. Ikaw po ate, ano po masasabi niyo po? Sige po. Para magtagal ang relasyon. Tiwala. Saka kahit madaming basta tiwala. Saka Ano naman na? Ang sobrang nang na-overwhelm si ate. And sabi nga ni ate, tiwala, and sabi din ni kuya, is yung communication and pag-iintindi. Pag pinagsama yon, tatagal hindi lang 8 years kundi forever na yun, di ba? May forever kuya. Wala naman ako. Ayun, naniniwala ka sa forever. Kung naniniwala, isang another hug naman dyan para sa dalawa nating couple. Isang hug naman dyan. Sige na po. Naya sa sige na. Ayan! Madami din mga fans sa ating gilid. And alam ko, kinikilig ako and kinikilig din ang mga nanonood natin ngayon. And of course, ate, sana napasaya po kayo ng Jfs team namin. And masaya... It's anniversary po. Okay na. And ate, isa po kami sa nagpapasalamat po na tinangkilik po ni Kuya ang aming service and I hope po na maging masaya po kayo sa aming munting handog. Galing po yan sa asawa nyo. And of course, naway marami pa pong wedding anniversary ang dumating sa inyo. Mga supling, mga babies, para po patuloy po yung pagmamahalan nyo. And yan po, bago tayo magtapos, I would like to say, kung gusto nyo rin po na ganito na sorpresa, iba't ibang events, huwag nyo pong kakalimutan na bisitahin at i-follow ang YouTube channel account, ang Instagram account, and ang Facebook account ng Jfs Petals and Services. Dahil sa Jfs, we don't just create, we captivate. And sobra po kami nagpapasalamat sa inyo. Ate, babay po kayo sa camera. Smile, dito po kayo. Ayan, happy 8th wedding anniversary to the both. And God bless everyone, keep safe. Thank you so much.